bad romance. Yan yun. Wala na. Finish na. Kami na bad romance. Ano? Ha? Oh, wala. Kwento mo nga ako. Mag-vlog na lang tayo. Mag-vlog na lang tayo dito. Kumusta ka? Kumusta? Gusto mo mag-drama tayo? Ang madrama? Drama. Sige, tanong bago. Drama. Kang! Bago. Drama? Masabi mo sa akin? Ikaw muna. Sagutin ko. Ikaw? Matagal ka na ito sa mundo eh. Oh, ano Na. bakit? O bakit? Ngayon nga palang dumarating. Baka magulo. Matagal ka sa mundo, matagal. O, Ngayon ka palang dumarating ah. kahapon pa ako dito. Nakabang pa yun. Bakit mo sabihin ngayon ako dumating? Kahapon pa ako dito. Ay, ngayon ko talang nakita eh. Ay, di mo ako tinitingnan eh. Ay, tarantado. Kaharap tayo doon kanina. Ganyan ka ng ganyan oh. Na. Yung mata mo, di dumidiretso sa akin. Wala. Oh, paano masabi yun na ngayon lang ako dumating, ngayon mo lang ako nakita. Ayun, matagal na ako rito sa Natuldukan eh. Oh. Bakit ngayon ka lang marakapunta dito? Eh, Hindi mo ano? sabihin na? Naligaw lang ako dito. Ay, naali mo. Mm. O bakit anong ginagawa mo dito sa Natuldukan? Sa'yo ba itong Natuldukan? Hindi ba tagabay ka rin nung araw? Eh, tagabayar naman ako ngayon ah. Ay, tagabay rin. Kahit gabi. Gago! Ay, kahit gabi ay tagabay. Bay din ako eh. O ikaw, taga saan ka? Ay, sabay din ako eh. O eh, ba't dito, anong ginagawa mo dito sa Natuldukan? Ay, napala mo rito na. Bakit sasaka ka dito? Biyawirsita lang ako dito eh. May bisita ka? Bakit? Ay. May lupain ka ba dito? Ay, oo. Saan ang lupain mo? Ay, dito lang sa malapit dito. Malapit lang. Sarili mo? Ay, May mansion ka? ay, may bahay ba ko? Nakita yung bahay ko dyan. May swimming pool? Wala naman swimming pool. Anong bahay yun? May kulay green. Nakita yung hero dyan mo. Yung yero? Oo. Ayun. Ayun. Ang ganda ng bahay mo. Eh, gibayin na natin. Ay! Magbigiba yung mga. Whoa, caught in a bad romance. Bakit napunta to doon? Ang sunod na. Kami na bromance. Hala kaya. Whoa. Kami na bad romance. Ikaw muna. Ikaw muna. Sunod na. Di ko na